Asin. Kain. Kain tayo mangga. Sarap-sarap. Galing Pinas. Live. Nangiinggit ako. Ayun. Salamat. Yummy, yummy. Sabi niya, taba-taba ko na daw. Ano sabi? Yung nanonood sa akin. Kain ng kain eh. Sa camera lang yun. Madaya yung camera. Sarap. Saan kinuha? Doon sa, mismo sa puno ninyo? Oo, sagot ba eh. Abicol din, marami ito eh. Sayan pa oh. Dami kong pagkain. Sarap. Makoy, gusto mo nito? Sige lang. Ayun, hindi ka makaya mga. Pagbalat kita. Hindi. Yummy, yummy, yummy. Nakalimutan ko ito ko lang. Wala pa? Nausap ka ni Isa. Wala pa si Ate LB mo. Kasama ko sa bahay. Wala ako ni Isa eh, kaya balikan. Ayan? Balikan doon, tapos isip ko ulit. May kakukulan siya, nakalimutan niya dahil kinausap mo. Yung ka-roommate ko dumating. Kala nila yung kapatid ko nang dumating. Sino? Kapatid ko. Wala pa eh. Tinatamad pa siya. Ano? Tubig. Wala ako ni Isa. Habang kumakain ng maasim, no, ang ganda nagtugtog. Tulog ba? Namiss ko na yung kumakanta kami ni Tap dito. Ang lockdown. Sa trabaho mo, nice lang. Ano ba, okay lang. Ilang araw siya rito? Anong araw ba doon? Makoy? 5 daw. December? Hindi! January na. Next month yung bill niya. Kain po. Te, kain. Huwag ka na magsabing matakaw. Manood ka na lang.
payat to. Sarap. Kumakain ka ba nito? Ako lang. No? Hala. Enggak. Hmm? Kaya ka. Ano, yung isang buto. Buso mo yan. Kaparte ko na to. Paano sila ang ibin? Ang biskotso masarap. Tayo nagsaing, kakain yan si Joyce ng lunch. Sain ka? Hindi. Kasi mo kayo nagsaing? Saan yan? Hmm. Sarap. Sarap paggawa ng alamang ha. Malasa. Pinakuluan niya sa suka. Yung alamang? Yan. Suka. Yes. Yes. Maalat daw. Pinakuluan niya sa suka. Sprite. Kaya medyo tumimis doon sa Sprite. Kaya kung may sili pa yan. Tsaka linagyan ng ketchup. Sarap. Mamumugay talaga. Kaya maubos ko to. Kain po. Dami nanonood sa akin. Dami nanonood. Ilan yan? May pag-book pa rito. Alam mo sa Yan. ba't hindi na malakas na yung tugtog mo? Ah. Ikausap ka dyan. Okay lang. Nanonood lang sila kung paano ako kumain. Hindi mo alam, celebrity na ako ngayon. Oo nga. Pag di ako mag-live pag pag Sunday, magme-message sila sa akin. Te, bakit wala kang live? Diba? Artistahin na. Nahanap pa. Parang artista lang. Ang dami kong fans dyan. Agad lang, te. Standby ka lang. Basi pa ako. Sarap. Uy, happy birthday pala dun sa aking biyenan. Mama, happy birthday. Love you, mama. Chup chup. Mama Alice ng Bicol. Albay. Bicol Albay pala. No?
when things go wrong. Mas sexy pa nga sa akin si mama. Send of a Flawless pa. temptation strong Dagdag mo. into the boundary Dagdag mo yung ano, yung of each married ganyan, dapat man. yan. Alin? Sweet to see comes Kasi calling. yung kinakain. And Ah. negativity Dagdag lies. lang sa Cold, cold Anong pangalan? I've done by you. Some things looking Oy, back. salamat daw sa sponsor ng mangga ko na kinakain. Wanna be strong, strong, strong. Nag-live We're ako. doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. Eh, mamaya ka na tumawag. Strong, strong. We're doing wrong. But it's no nanonood sacrifice. sa live. Tapos No nakatawa. sacrifice. There's no sacrifice at all. Maya ka na tawag, te. Mutual misunderstanding after the fight. Paano ko ba Sensitivity replyan? builds a prison in the final act. We lose direction. No stone unturned. Te, wait ka lang. Tis the damned Nagla-live ako. when jealousy burns. Cold, cold heart. I've done by you. Some things looking better, baby. Just passing through. And this Bye-bye, no mamaya ulit.